Let's explore City Butuan, the first SM City in Caraga region. City Butuan is a 75th mall of SM Prime Holdings and the 6th SM shopping mall in Mindanao. City Butuan has a total gross floor area of 48,278 square meters. This shopping mall serves shoppers in the nearby province of Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, and Dinagat Islands. This shopping mall is a landmark in this bustling city with its origami-inspired facade that celebrate Japanese art of paper folding. And innovative design concept highlights the interior of the mall. So tara, samahan niyo kami. Let's explore City Butuan. Video ko. Nakadikit sa chat. Kayo pagalitan din ng guard. Inaakalang ikaw pala ang makakasama ang hanap ko noon. Ibang-iba sa ngayon. Ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko? Asa daw sila? Handa kong gawin ang lahat, magkapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkaganto. Ako'y babalik pa rin sa'yo. Sino ba ang mag-aakalang mabibigyan ako ng pag-asa? Labas sa liga ko ang isang katulad mo. Ngunit nang dumating, napatanong ako, ikaw na ba yung pinangarap ko? Handa kong gawin ang lahat, magkapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkagato. Ako'y babalik pa rin sa'yo. Small na sila. Small SM. Hindi ka bigger pa ang Robinsons, no? Ayan, words ko. Ang lahat, makapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Ito ginagamit ko pag nasa mall. Tanging ikaw Kaya lang beses lang ang napagalitan sa mall. sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkaganto. Ako'y babalik sa'yo. Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkaganto.
ulit.